ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige.
Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1.
masaya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Seryoso, araw-araw talaga. Grabe ha? Mukhang hindi nga ako nagkamali. May isa kuneho yung boyfriend mo. Pero bakit parang hindi ka naman okay? Kaya nga nagtatanong ako sa'yo kung normal pa ba yun. Nalulaw ka na ako. Sobrang wild niya. Kung ano-anong pinapagawa niya sa akin tuwing babe time namin. As in, hardcore na para sa akin. Kasama kakwentuhan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Natakot ako dun, kabisyo. Biglang parang alam ko, mukhang dead air ah. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, mga broski, mga pare, ito po ang Dear Love. Jos Marina Aldaw sa Indogabos, good morning Metro and Mega Manila. Uy, bumangon na kayo. Anong oras na? Dear Love na. Natapos na ang tambalan. Oh, natapos na sila and all. At ako, Dear Love, ano nang ginagawa mo dyan? Natutulog ka pa rin. Nakahiga, tulalay ka pa rin. At hindi natatapos yung breakfast mo. Yung iba dyan, ganyan. Yung mga ibang mga estudyante, katulad ko noon, tulalay. Oo, hindi matapos-tapos yung breakfast. Oy, kung naghahanap ka ng sign kung papasok ka ba o hindi, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kapag narinig mo na ang boses ni Konyo Bicolano at ang Dear Love, naku, basic na basic yan. Kailangan gumalaw-galaw kasi paalala ito na main character ka ng buhay mo, oo. Pero hindi po yun sure na may happy ending ka kapag tatamad-tamad ka. Sinasabi ko sa inyo, ang mga drama ng buhay hindi lagi happy ending, lalo na kung tatamad-tamad ka. Ay nako, galaw-galaw mga kabisyo. Pero sa Dear Love natin ngayon, naku, anong drama na naman kaya ang ating mapapakinggan? Kahit medyo nabubulol ako and all. Uy, question lang kabisyo, kayo ba na-scam na? Nabudol, na-scam, naloko? O yung akala ninyo, okay. Nung pinasok ninyo, ay parang mali pala, parang hindi. Parang masasabi mo, mali.
Halimbawa sa trabaho, 'di ba? Akala ko dati dito sa pagdi-DJ sali-salita lang. So sabi ko, okay, at least kahit papano hindi ako mag-e-effort na mag-ayos. Oo, kasi alam ko naman yung limitation ko. Alam ko oily ako. So sabi ko, okay. So at least kahit papano ma-execute ko yung talent ko sa pagsasalita without you judging my oily face. Yan. Aba, di pumasok na ako. Ayan na, nung pumasok ako dito, gulat na gulat talaga ako. Akala ko boses lang ang labanan, boses lang ang puhunan. Akala ko humor lang ang puhunan. Aba, yun pala, kailangan din ipakita ang pagmumukha mo like super legit and all. Paano ba naman? Ang Love Radio Manila, mapapanood din. Yes, you heard it right. Mapapanood din tayo sa aming mga social media platforms. Ito pa nga, may social TV pa tayo sa loveradio.com.ph. So, nung parang mag-iisang taon na ako, hirap na ako. Paano ba naman? Hindi ako ma-skincare na lalaki talaga at hindi ako alam mo yun, ma-powder talaga. So makikita mo, imbis na katulad kay Kim Chino, parang glass skin, sa akin nagsesebo. Ganun yung epekto niya. Sabi ko parang mali yata yung pagpasok ko dito But eventually, ayun, napanindigan ko naman. Lahat talaga ng bagay matututunan basta willing ka lang yakapin ito. Oh, 'di ba? At ganyan mga kabisyo ang magiging kwento natin. Mukhang na-scam ang karakter natin sa Dear Love, pero hanggang saan niya kayang panindigan ito. Oh, 'di ba? Exciting 'yan mga kabisyo. Sa lahat ng mga nabudol na scam, para sa inyo ang kwento natin sa aking pagbabalik. You heard it right, sa aking pagbabalik mga kabisyo ay ang kabuuan ng ating Dear Love. For now, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakunin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Alam
malapit. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan?
Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Kabisyo, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano para sa Dear Love. Dear Love, anong gagawin mo kapag may naging boyfriend ka na sobrang wild? Kapag minalas-malas ka, makakatagpo ka rin ng taong boring, laging galit, at hindi kayang sabayan yung mga trip mo sa buhay. Pero meron din namang kayang gawing exciting ang araw-araw mo. At ang tanging tanong lang, hanggang saan kaya mong panindigan yung mga ganitong klaseng tao? Kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata. At pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Sunod Sunuran. Metro's number one, Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya.
narito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, gaano ka ka-wild sa jowa mo? O kung may jowa kang wild, hanggang saan kaya mo siyang sakyan? Ice coffee mo. Baka sakaling gumanda-ganda naman ang mood mo dyan. Kanina pa kasi hindi maipinta mukha mo eh. Nakakainis kasi mga katrabaho ko, ate. Porket bago ako doon, ako yung naiisip nilang pagtripan. Bakit? Ano bang ginawa nila sa'yo? Ginawa nilang katatawanan yung pagiging inosente ko. Paano ginawang katatawanan? Kwento mo na yan. Ganito kasi yon, ate. Lahat ng mga kasama ko sa office, puro mga may experience na. Ang wild pa nga nung iba eh. Hindi sila nahihiyang sabihin yun. Pinangangalandakan pa nila. Tapos? Tinanong nila ako kung nabinyagan na raw ako. Sinagot ko naman sila. Sinabi ko pa nga kung ilang months pa lang ako nung bininyagan. Kaya naman pala. Kita mo na? Pati ikaw natatawa rin. Bakit kasi niliteral mo naman yung binyag, Caroline? Napaka-inosente mo talaga. Ate naman, isa ka pa eh. Ibig kasing sabihin nun, tinatanong ka nila kung may experience ka na. Hindi yung mismong binyag. Yan din sabi nila sa akin. Tawang-tawa sila. Hanggang ngayon, tuwing nakikita nila ako, bigla na lang silang natatawa. Hindi lang kasi yun yung nangyari, ate. Ha? Meron pa? Ano kasi, tinanong nila ako kung sino yung favorite actor ko. Tapos sinabi ko naman sa kanila kung sino. Kilala mo naman ako, ate. Mahilig ako sa mga K-drama, kaya Korean actors yung sinabi ko. Paano naman naging katawa-tawa yun? May pinakita kasi sila sa akin na picture. Sabi nila actor daw yun. Tinanong ko pa nga kung saan ko yun mapapanood, kung anong title ng movie or series. Tapos may pinakitang video sa akin yung isa ko pang katrabaho. Ate, nakakahiya. Ang tanga-tanga ko. Akala ko kasi magaling na actor yun tapos hindi ko lang talaga kilala. Pero malay ko naman na porn star pala yun. Ay, nakakahiya. Bakit hindi ko yun alam? Hanggang panaginip tuloy, dala-dala ko pa rin yung kaihiyan. Huwag mo na lang isipin ang isipin. Wala ka rin namang magagawa. Nangyari na yun eh. Pero sa edad mong yan, mukhang hindi nga maganda na masyado kang inosente. Marami ka pang kailangang malaman. Huwag ka mag-alala. Kaya nandito ako eh. Ako mag-i-educate sa'yo. Thank you, ate ah. Pero tinawanan mo pa rin ako. Kaya magtatampo ako ng konti. Ay sus! Ang arte naman. Babawi na lang ako sa'yo. Marami kang matututunan sa akin. Sure ako pagkatapos nun, hindi ka na nila gagawing katatawanan. Dear Love, ako si Caroline. Dalawa lang kaming magkapatid ni Ate Luna kaya sobrang close namin. Pero malaki pa rin talaga yung pinagkaiba naming magkapatid. Si ate kasi, mataas yung confidence. Outgoing at talagang grabe yung sigla niya pag maraming tao. Kabaliktaran naman ako. Isa akong introvert. Mas masigla ako pag mag-isa lang ako. Lagi akong nasa loob ng bahay kasi mabilis akong madrain pag nakikipag-socialize. Ayoko rin na lagi akong kinakausap. Kaya kahit simpleng pagsagot lang ng tawag sa phone ko, hirap na hirap akong gawin. Pero unti-unting nagbago lahat yon nung makilala ko si Cliff. Okay ka lang ba? Oo. Okay lang ako. Hindi ka naman ba naiilang pagkatapos ng ginawa natin? I mean, baka may masakit sa'yo. Okay lang ako. Hindi mo ako kailangan alalahanin. Okay. Basta sabihan mo lang ako pag hindi ka okay. Naiintindihan ko naman na bago ka pa lang sa ganito. Sabi mo nga nung nililigawan pa lang kita, ako yung una mo kung sakali. At nangako ako sa'yo na magiging gentle ako. Pero
Parang sumobra yata akong na-excite kanina. Sorry. Okay lang. Huwag na lang nating pag-usapan yun. Nahihiya kasi ako. Naintindihan ko. Hindi naman natin kailangan pag-usapan kung hindi ka komportable. May gusto ka bang kainin? Sabihan mo lang ako kung gusto mong kumain sa labas o kung magpapadeliver na lang ako. Pwede bang magpa-deliver na lang tayo? O kaya magluto na lang tayo dito sa unit mo? Parang hindi ko kasi kayang maglakad-lakad ngayon. Okay. Bakit parang natatawa ka? Cute mo kasi. Sabi mo okay ka lang pero sa nakikita ko mukhang hindi talaga. Huwag mo na lang kasi ako pansinin. Okay, sorry. Hindi na. Basta magpahinga ka lang dyan. Ako nang bahala sa pagkain natin. Tatawagin na lang kita mamaya pag ready na. Okay. Sa kitchen muna ako. Hindi nakalakad si Caroline ng dahil sa peer pressure. Hindi dahil nag-hiking siya, kundi mukhang may inakyat at ginapang siyang kakaiba. Mga kabisyo, wag na nating patagalin pa. Hanggang saan tatagal si Caroline sa wild niyang jowa? Narito na ang mas umiinit na eksena sa ating Dear Love. Sakit ng katawan ko. Tawagan ko nga si ate. Oh, Caroline. Bakit napatawag ka? Ate, ano kasi... Ano? Manghuhula na naman ba ako sa sasabihin mo? Kung ano man yan, ikwento mo na agad. Alis na ako maya-maya. Ano kasi, ate, may nangyari sa amin ni Cliff kanina. Talaga? So ano, kumusta? Kinaya mo naman? Medyo masakit nga katawan ko ngayon, ate. Ganito pala yung feeling pag matagal ginawa yun. Mukhang magaling yung boyfriend mo ah. Dax ba siya? Pato? Ate naman, nagjo-joke ka ba? Ang pangit ah. Gaga! Hindi pato yung tinutukoy ko. Ibig kong sabihin kung malaki ba yung... Alam mo na! Siguro naman gets mo na yung tinutukoy ko. Oo na, gets ko na. Hindi ko sure kung ano eh. Pero nahirapan lang talaga ako kasi first time ko. Tapos wala akong kaalam-alam sa ganun. Ate, sobrang nakakahiya. Tinuturuan niya pa ako kanina sa gagawin ko. Ano ka ba? Normal yun. Hindi ka dapat mahiya. Masanay ka na ngayon pa lang. Ginawa niyo na eh. For sure, masusundan pa yun ang masusundan. Lalo na kung masipag yung boyfriend mo. Good luck, sis. Kaya mo yan. Kailangan mo lang talagang masanay. Mukhang ganun na nga. Sige na ate, baka naabala na kita masyado. Ingat ka sa lakad mo. Okay, bye! Nagtuloy-tuloy yung relasyon namin ni Cliff. Almost 6 months na rin kami bago may nangyari sa amin. Matyaga naman siya sa akin at never niya akong pinilit sa mga bagay na di pa ako handang gawin. Sobrang open naman kami sa isa't isa, kaya napag-uusapan namin lahat. Mabait din si Cliff at sweet siya sa akin. Pero mula nung makuha na niya ako, parang nabawasan yung pagiging gentle niya. Marami siyang pinapagawa na hindi ko na nagugustuhan minsan. Uy, tulala ka na naman dyan. Ano na naman bang problema? Iniisip ko lang kasi kung tama pa ba tong ginagawa ko, ate. Bakit? Ate, normal ba yung araw-araw may nangyayari sa amin ni Cliff? Seryoso ba? Oo nga. Seryoso. Araw-araw talaga. Grabe ha? Mukhang hindi nga ako nagkamali. May isa kuneho yung boyfriend mo. Pero bakit parang hindi ka naman okay? Kaya nga nagtatanong ako sa'yo kung normal pa ba yun. Naluloka na ako. Sobrang wild niya. Kung ano-anong pinapagawa niya sa akin tuwing babe time namin. As in, hardcore na para sa akin. Hindi ko naman sure kung dapat ko ba siyang pagsabihan. Baka kasi ma-offend siya o magalit. Baka magkasamaan pa kami ng loob. Gets ko yung point mo. Pero kailangan niyo talagang pag-usapan yan. Pag hinayaan mo yan, baka mas lalo pang lumaki yung problema niyong dalawa. Di ko nga alam kung paano ko sisimulan yung ganung usapan.
Subukan mo lang. Dapat talaga kasi sa aspeto na yan, may open communication kayo. Hindi yung nagpapakiramdaman. Pag inaya ka niya ulit, gamitin mo yung pagkakataon na yun para i-open yung mga inaalala mo. Maging vocal ka kasi sa kanya, Caroline. Hindi yung sa akin mo sinasabi. Hindi naman ako yung boyfriend mo at mas lalong hindi ako yung kakausap sa kanya. Matatanda na kayo. Okay na napag-usapan nyo yun. Nahihiya kasi talaga ako, ate. Ayan ka na naman sa hiya-hiya na yan. Pag hindi ka magsasabi sa kanya, paano niya malalaman na hindi na pala okay sa'yo yung mga pinapagawa niya? Hindi naman siya manghuhula. Kung pinapakita mo sa kanya na okay ka lang tapos pumapayag ka naman, hindi niya talaga maiisip na may problema na pala. Huwag ko na lang kaya sabihin. Titiisin ko na lang na di ako komportable hanggang sa masanay ako. Ang tanga mo naman, Caroline. Bakit ka ba kasi natatakot magsabi? Hindi ka naman niya ipapahiya pag sinabi mo yun. Baka nga mag-adjust agad siya para sa'yo. Sa pagkakakilala ko naman kay Cliff, hindi naman siya masamang tao. Hindi siya yung tipong sasakalin ka kapag nagsabi ka ng hindi mo nagugustuhan. Baka kasi ako lang talaga yung may problema pagdating sa mga ganun namin, ate. Kaya nga ako nagtatanong sa'yo kung normal ba yun. Kasi kung oo, hindi ko na lang sasabihin sa kanya. Hahayaan ko na lang na maging sunod-sunuran ako kay Cliff. Sorry, ate. Sa'yo ko lang kasi kayang i-open yung tungkol doon. Baka kasi mahusgahan ako ng iba. Alam mo kasi, hindi ko rin masasabi kung normal ba o hindi yung sinasabi mong pagiging wild ni Cliff tuwing moment yung dalawa. Pero feeling ko naman, depende yun sa magjowa. Kaya sorry kung hindi ko rin talaga masasagot yung tanong mo. Kung okay naman kasi kayong dalawa sa lahat ng ginagawa nyo, edi yun na yun. Normal lang yun. Pero kung may isang hindi komportable, kailangan nyo talagang mapag-usapan. Sige na nga, ate. Kakausapin ko siya mamaya. Nagdalawang isip pa rin ako na i-open kay Cliff yung tungkol sa pagiging wild niya sa kama. Masyado kasing sensitive kaya nahirapan akong simulan. One time, inaya niya ako sa unit niya tapos tumanggi ako. Nagtaka siya. Akala niya galit ako o tinutoyo. Hanggang sa nag-open na ako sa kanya. Gulat na gulat siya kasi akala niya talaga okay lang sa akin. Sobrang tahimik niya pagkatapos naming mag-usap. Nagsorry naman siya sa akin at nangakong mag-a-adjust. Pero after namin mag-usap, bihira na kaming magkita. Baby, okay lang ba tayo? Bakit mo naman natanong yan? Napansin ko lang kasi na bihira na tayong magkita after work. Kahit tuwing weekend. Ano bang iniisip mo? Wala naman. Baby, kailangan mong sabihin sa akin kung anong iniisip mo. Feeling ko kasi parang hindi ka na ganun ka-interesado sa akin. Hindi interesado? Okay. Sorry kung ganun yung naiparamdam ko sa'yo. Pero hindi ganun yun. Aaminin ko, nilimitahan ko lang muna yung pakikipagkita sa'yo. Gusto ko lang muna ng space para matutunan kong kontrolin yung sarili ko tuwing magkasama tayo. Okay na ako ngayon. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Gagawin ko lahat para makapag-adjust ako. Gusto ko masaya ka kapag magkasama tayo. Hindi yung natatakot ka na baka may ipagawa ko sa'yo na hindi mo naman gusto. Sorry, baby. Alam kong hindi yun madali para sa'yo pero sinubukan mo pa rin. Ganun naman talaga dapat. Tsaka gusto ko ring patunayan na hindi lang naman katawan mo yung habol ko kaya kita niligawan. Thank you. Buti na lang pala sinabi ko sa'yo yung tungkol sa inaalala ko. Ayoko kasing umabot ako sa point na sinusunod ko na lang yung gusto mo para hindi mo ako hiwalayan. Hindi naman sapat na dahilan yon para hiwalayan kita. Baka kasi mabore ka sa akin pag hindi na kita nasasabayan. Hindi naman ako ganung klase ng lalaki. Tsaka di ako nabubore sa'yo. Basta baby, pag di ka komportable o kung may gusto kang sabihin sa akin, huwag ka mahihiya. Huwag ka matakot. Sabihin mo agad. Thank you talaga. Gumaan yung loob ko sa sinabi mo. Tsaka, sobrang na-appreciate ko yung ginagawa mong pag-a-adjust para sa akin. Gusto ko kasing maramdaman mo na safe ka kapag ako yung kasama mo. Hindi ko may papangako na magiging perpekto pero kayang-kaya kitang irespeto hindi lang bilang girlfriend ko, kundi bilang isang babae. Sa totoo lang, nung nag-open ka sa akin, halos magdamag kong inisip yun. Nag-aalala ko na baka yun pa yung maging dahilan para hiwalayan mo ako. Hindi naman mangyayari yun. Ang bait-bait mo kaya sa akin. Talaga? Kung ganun, dapat may reward ako.
Ano namang reward yun? Pag-iisipan ko muna. Kaya dapat ready ka. Pero huwag kang mag-alala. Hindi na yung magiging hardcore para sa'yo. Huwag mo na nga ipaalala yun. Nakakahiya kaya. Hindi pa rin talaga nawawala yung pagiging mahiyain mo. Dapat pala madalas kitang tinutukso para masanay ka na. Ha, ganon. Sige, matulog ka mag-isa rito. Baby naman. Nagjo-joke lang eh. Halika na. Manood na lang tayo. Okay, mabuti pa nga. Dear Love, sa ngayon, magti 3 years na kami ni Cliff. Wala pa rin nagbabago sa feelings namin. Kung gaano ko siya kamahal nung bago pa lang kami, ganun pa rin hanggang ngayon. Naging consistent din naman sa akin si Cliff. Hindi naging issue sa amin yung cheating dahil sobrang focus niya sa akin at sa career niya. May plano na kaming magpakasal pero pinag-iipunan muna namin yung panggastos. Pero sa ngayon, masaya ako na siya yung lalaking dumating sa buhay ko. Doon ko na-realize na mahalaga pala talaga yung communication sa isang relasyon. Dapat, pareho kayong marunong makinig at mag-adjust sa kahit anong sitwasyon. Dahil ang maayos na relasyon ay mas tumatagal kapag may magandang pundasyon. Sa mga kabisyo nating mahilig dyan, let this be a reminder na ang malusog na relasyon ay hindi lang nasusukat. Oo, hindi lang po ito nasusukat sa compatibility ninyo all the time. Mas nasusukat at mas malalim itong nakikita natin kapag nakikita natin ito sa respeto sa hangganan ng isa't isa, ability to adjust, to listen, and to communicate sa mga limitations na meron ka. Because at the end of the day, kung totoong mahal natin yung isang tao, unconditional po yan. Ibig sabihin nito, nilalatag sa atin ng taong mahal natin yung mga limitasyon nila, but hindi natin ito tinatrato as their weakness or reason para sa atin na hiwalayan sila. Our ability to adjust is also sign na mahal natin yung isang tao. Loving until it hurts. Kasi may mga bagay na ina-adjust tayo, masakit para sa atin, mahirap para sa atin. Pero dahil mahal natin yung isang tao, we're willing to compromise. Willing tayong isugal ito. At sana mga kabisyo, mahanap ninyo yung ganitong klaseng relasyon. Na hindi lang puro car fun or kung ano-anong fun. Higit sa lahat, respeto sa limitasyon ng bawat isa. Kabisyo, masayang maging wild sa totoo lang. Pero importante pa rin yung consent, communication, at higit sa lahat, respeto sa kapartner mo. Dahil dito mas nagiging matibay ang pundasyon natin sa sarili natin at sa ating mga karelasyon. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, hanggang sa susunod na kwento ng Dear Love. This portion was brought Dito tayo mag-usap-usap. Yan. Okay, yan. Dito tayo mag-usap-usap dahil commercial break. Bumabawi kami. Kasi naman, nung nakaraang ulan, ang gigigil ako. Hindi nyo kami napakinggan sa radyo. Ayun, tuloy. Bumabawi yung commercial. But we love it. Diba? We love it. Pero ikaw, kabisyo, gaano ka ka-wild? Sige nga, sabihin mo sa akin, gaano ka ka-wild? Ikaw ba yung tipo ng... ka-wild sa partner ha, hindi sa kung kani-kanino lang. Dapat sa partner mo. Ba't ganun? Gano'n kayo ka-wild nung partner mo? Yung tipo bang kaya nyo in public place? Kaya nyo ba ng may nanonood? Yan, mga ganun ka-wild, 'di ba? Or sabay muna kayong manonood ng gold movies? O, 'di ba? Hanggang saan? Hanggang saan yung pagiging wild mo? Ayan. Siguro mga kabisyo, natry nyo na ba yung sa kotse? Kasi sabi nung friend ko, natry niya na daw yung sa kotse. So, iba daw yung thrill. Iba yung thrill. Kasi parang nasa car park daw sila nun. Sabi nung friend ko ha, nasa car park daw sila nun. Tapos, mabilis lang yung lahat ng nangyayari. Tapos, sa sobrang bilis ng nangyayari, kailangan nilang bilisan dahil papalapit sa kanila yung guard. Oo. Tapos, ang mali nila doon, nagmo-moist yung
sabi nung friend ko, nagmo-moist daw yung kotse. So, ang sabi ko sa kanya, siguro dapat kung papatayin niyo yung aircon, kung tinted kayo and all, dapat medyo may awang kayong ganyan sa bintana ninyo para hindi kayo mag-moist. But anyway, advice ko lang yun. Pero sabi nung friend ko, may thrill kasi habang papalapit yung guard para sitahin sila. Kasi hindi naman alam nung guard kung anong ginagawa nila sa loob. Binilisan nila. Tapos ending, pagod na pagod daw sila. Tapos alam niyo daw yung naging dahilan? Nung sinita sila nung guard, syempre, pawis, pagod. Sir, okay lang ba kayo? Okay lang po. Sir, ano pong problema? Ano lang, hindi kasi gumagana yung aircon, tapos hindi gumagana yung yung kotse, tapos biglang pihit ng sasakyan. Psh! Ay, ayun boss, gumana na. Thank you Kailangan mo lang palang lumapit. Oh, sabi yun ng friend ko So, nagawa nila within 5 minutes. Wow! Ganun ka-wild. O kayo, gaano ka-wild yung kayo ng jowa mo? Ayan, si Joma May de la Cruz. Sabi ni Cherry Ann Mendoza, 5/10. Bakit 5/10? Yan, bakit 5/10? May isa din akong friend na try din nila, role play. Alam nyo ba yon? Ako hindi ko alam, sinabi lang sa akin. Itong role play na to is you'll act a specific character. So say for example, ikaw kunwari yung pasyente, tapos siya yung nurse. Tapos may costume. Magko-costume kayo, tapos yun. Tapos parang, hala, sir, tutusukin ko na po yung mag-i-inject po ako sa'yo. Tapos sabi ni pasyente, ay, hindi okay na po ako. Sir, kailangan ko pong i-inject to sa inyo. Nurse, kapag hindi ka tumigil, ako yung mag-i-inject sa'yo. Boom, ayun na, tuloy-tuloy. Sabi lang yun ng friend ko. Kwento lang yun ng friend ko. Oo, ayan. Sabi ni Ana Lorraine, kapag mga bata pa talaga ganyan, pag mga bagets pa ganyan, pero habang tumatanda na, syempre nababawasan na kasi unang-una, medyo nagka-crack na nagraralagatok or like, yung mga buto-buto and all. So, mahirap nang kargahin, mahirap nang pumunta sa kusina, pumunta sa sink, or palipat-lipat and all, 'di ba? Ala 50 Shades, more than, more than. More than yun. Tapos, na-try nyo na ba sa fitting room? Na-try nyo na ba sa fitting room? Hoy, bawal gawin yon. Sabi lang ng friend ko. Na-try nyo na sa fitting room? Ay, nako. Shout out from Daet. Hello po. Yeah. Alex Hidaga, hello sa'yo. Ayan, na-try nyo na sa fitting room. So, sa isang mall, depende sa fitting room May mga fitting room kasi na curtain. So, usually, yun yung mga hindi safe. Ang mga safe, sabi nung friend ko, ay yung mga dipinto. Yan, na fitting room. Pero you have to do it ng hindi tuloy-tuloy. What do I mean? Ano ba ibig sabihin nun na sabi ng friend ko? Halimbawa, keme sa loob ng fitting room. Tapos biglang kalagitnaan, wait lang, bihis muna. Tapos parang lalabas ka, tapos parang, tingin-tingin lang kunwari, ganyan. Tapos kapag nakita ka pa, pasok ulit, ganyan. Para at least may break time. Nakakabitin, pero kailangan nyo yun. Sabi ng friend ko yun, Ayan, sabi ni Cherry, may isang beses nagkwento sa akin yung ex-BFF ko. Sabi niya, ginawa daw nila sa sementeryo. Oh my God! Wow! Sa sementeryo? Shook! Oh my gosh! Nakakaloka! Active na active pag bata, pero pag trentahin, 50-50, sabi ni Dayang. Hoy, hindi ka sure. Nasa 30s na ako, pero I can do it. Name it. Sa CR ng resort, wow, very specific, pwede pa.
Pwede yon sa CR ng resort. Pero yung isang friend ko na experience niya ulit, nasa isang resort sila, tapos magtotropa sila, magkasama silang magjowa. Syempre sa resort, ambagan lang kayo. So isa lang kayo ng kama, isa lang kayo ng room. So there are 9 people daw doon sa room, including them na magjowa. So may 7 pa. So magkatabi yung magjowa, natutulog na sila and all. Tapos may nangyari sa kanila habang katabi nila yung ibang mga katropa nila na natutulog. Sabi lang yon ng friend ko. O ano? Ano pa yung mga wild experience? Ay nako. Tapos sabi ni Cherry, naka-speaker pa ako. Ay bakit? 'Di ba? Uy, pero hindi dahil sinasabi ko to, dapat gawin nyo din. Okay, hindi po, mali po yun. Ako kung tutuusin, these are the things na, kasi pagkatapos yung gawin yun, halimbawa, wild stuff, ginawa ninyo kunwari sa, let's say for example, sa CR o sa CR ng resort. Di ba pagkatapos nyong gawin yun, parang sasampalin kayo ng katotohanan na parang, shook, parang nakakahiya pala broski. Like, uy gagi pare, parang nakakahiya pala talaga yung ginawa natin. Like, gagi, sana hindi ko na lang ginawa kasi, oo, may ganon, 'di ba? So, bago tayo magpakasarap, lagi nating iisipin yung implication nito sa atin. Posibleng maging negative effect. Wag positive doon tayo sa negative effect. Kasi kapag iniisip natin ano yung posibleng negative effect ng gagawin nating fun sa katawan natin, doon tayo mas nagiging aware of the things na dapat nating iwasan. 'Di ba? At mas nagkakaroon tayo ng lakas ng loob na iwasan 'yon. Kasi aminin po natin, ang tukso ang hirap po talagang iwasan lalo na kapag tumatawag ang laman. 'Di ba? Mahirap talaga siyang iwasan, but it's a choice. Daming alam ni hindi sabi lang nung friend ko. Ang assignment ko kasi dito sa Dear Love is to ask people interview. Yan. Oo. Sa overlooking, yes. Mas madali mong ma-enjoy ang Love Radio. Ay, oo. Eto pa, last na. Na-try nyo na ba sa office? Okay, sabi nung friend ko, na-try niya sa office. Pero, dalawa. Yung friend ko kasi na-promote. So, nung na-promote siya sa office niya, may sarili na na-try yung yes, na-try sa office at na-try yung ka-office. Yan. So, yung una, hindi pa siya napopromote. So, syempre, hindi pa siya napopromote, wala pa siyang room or wala pa siyang sariling opisina. Okay? So, ganito na. Nung hindi pa siya napopromote, meron siyang jowa. Sabi nung friend ko, alam mo kung saan nangyari? Sa fire exit. Bakit sa fire exit? Kasi usually, dyan daw walang CCTV. Sabi yun ng friend ko. Burn, 'di ba? Totoo, sabi ni Boyet, burn. Talagang magliliyab kayo doon at hindi kakayanin ng mga fire extinguisher diyan ang nagliliyab ninyong experience. So sabi ko, friend, broski, paano? Sabi nung kaibigan ko, standing ovation. Sabi ko parang nakakapagod yun. Nag-ilang minuto kayo? Sabi niya 10 minuto. Sabi, hindi ba kayo napagod? Sabi niya, may hagdan naman. May hagdan? Okay, so, may nangyari sa kanila sa fire exit. Ngayon, ito si friend na promote. Nung na-promote na, nagkaroon siya ng sariling office. Okay. Doon sa office niya ngayon, may nangyayari. Oo, doon daw sa table. So kasi nakapasok ako doon sa kung makakapasok ka sa office ng friend ko, maliit lang siya, there's a table, tapos 2 chairs, tas walang mga sofa, walang ganon. Sabi ko, saan kayo dito? So sabi niya, dito sa lamesa. Tapos sabi ko, intindi nyo naman. Tapos sabi niya, pero kapag overtime, ibig sabihin, nakapag-roving na yung guard, hindi kami sa lamesa. Sabi ko, saan? Sa sahig. Sus Mariosep! Ay nako. O siya, maya-maya pag-usapan natin ito. Exit na po ako dahil eto na ang mga eksenang dapat nating balikan. Recap ng Dear Love. Mga kabisyo, tutok na sa Love Radio Manila. Eto na.
Bye-bye. Exit muna ako. Magbabalik ako mamaya. Marami pa akong kwento. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya!
Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila.
tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag
ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa Narito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Until ako. Pero parang sumobra yata ako na-excite kanina. Sorry. Okay lang. Huwag na lang nating pag-usapan yun. Nahihiya kasi ako. Naintindihan ko. Hindi naman natin kailangan pag-usapan kung hindi ka komportable. May gusto ka bang kainin? Sabihan mo lang ako kung gusto mong kumain sa labas o kung magpapadeliver na lang ako. Pwede bang magpa-deliver na lang tayo? O kaya magluto na lang tayo dito sa unit mo? Parang hindi ko kasi kayang maglakad-lakad ngayon. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Happy lunchtime sa lahat ng mga naglo-lunch na dyan. Ako sana all. Gutom na ako, pengi nga ng ulam, or ayoko ng ulam. Pengi nga ng pwedeng mukbangin. Ay nako mga kabisyo, ganito yung usapan natin. Dahil kung hindi ka makarelate, sinasabi ko sa'yo, bakit kasi hindi ka nakinig ng drama kanina? Ayan tuloy, hindi ka pinagpawisan, hindi ka nainitan, at hindi ka nag-crave sa pagmumukbang. Ayan.
Usapang karanasan tayo mga kabisyo. Uy, sa mga batang nakikinig sa atin dyan mga minor de edad, sinasabi ko po sa inyo, yung sinasabi sa inyo ni Broski ay dapat ay inilalagay sa inyong mga puso. Yan, hindi sa kung saan-saan ha. Kasi hindi tayo magpo-focus dyan sa mga naging karanasan ni Broski. Oo, naging karanasan ko sa kung saan-saan and all. Kung ano man yung iniisip ninyong karanasan, yun na yun, kabisyo. Kasi alam ninyo, katulad ng pagkain natin, katulad ng lunchtime, lahat ng bagay ay may timing. Lahat ng bagay ay may oras. And I say oras, mali, para dapat may tamang oras. Yan. Diba, may mga bagay na ginagawa, halimbawa ngayon, estudyante ka pa, may mga bagay na dapat ginagawa mo lang, yung pang estudyante lang, huwag kang masyadong excited. Yung tipong gagawin mo na yung mga bagay na, na outside na sa pagiging estudyante. Sinasabi ko ang magiging output niyan, ang magiging resulta niyan, pwede kang mapariwara sa buhay like super legit and all. Ayoko nang i-sugarcoat yan kasi ganun at ganun din mga kabisyo diba? Kapag ginawa natin yung mga bagay-bagay ng walang proper timing at ng mga, alam mo yun, nagpadala tayo sa tinatawag nating peer pressure, yung tipong, may mga karanasan na kami, ikaw na lang yung wala. Hindi ka in sa grupo. Pag nagpadala tayo basta-basta sa ganyan, pagsisisihan po natin yan, kabisyo. Oo, may mas matindi yung magiging epekto niyan. Imagine ninyo, 'di ba? Dahil nagpadala ka sa peer pressure, estudyante ka pa, meron kang oportunidad para mag-aral, pinag-aaral ka ni nanay at ni tatay. 'Di ba? Tapos biglang mabubuntis ka. Or makakabuntis ka, 'di ba? At imaginein mo yung taon na masasayang sana or yung taon na masasayang na mag-aaral ka lang sana, 'di ba? At masasayang 'yun dahil na mabubuntis ka, magfo-focus ka na sa asawa mo, diyan sa anak mo para mabigyan ng buhay kasi parent ka na. 'Di ba? So masasayang yung mga ganun. So sana bago tayo magpakasarap mga kabisyo, bago natin kunin yung mga experience na na-experience ng iba at dahil naiinggit tayo, gusto rin nating ma-experience, sana isipin din natin ano ba yung magiging epekto nito sa atin in the future. And that's very very important, hindi sa pagiging OA ha, kasi future mo yan. O sige, ikaw bahala. Di naman ako yung mahihirapan. Ikaw lang din naman yung mahihirapan. No, tsaka huwag nyo nga sinasasabi dyan, hindi ko po sinasadya, hindi ko ito alam. Anong hindi alam? Nung pinaplano mo pa lang at nakakaramdam ka na kumeme, na gusto mo ng kumeme, di ba awareness na yun? Kaya importante kabisyo na wag dapat tayong nagsusyunga-syungahan sa mga desisyon natin sa buhay at higit sa lahat, wag magpadalos-dalos. Wag magpadalos-dalos kasi pagsisisihan po natin yan. Take it from Broski, from Konyo Bicolano na madalas nagpapadala sa emosyon, 'di ba? Sa bugso ng damdamin at kung minsan sa pressure ng society natin, ng paligid natin. Nako, kapag ganun ka bisyo, sinasabi ko sa'yo, iiyakan mo talaga yan. Focus on yourself. Hindi dahil yung ibang tao na i-experience na yan, dapat ma-experience mo na rin. Tandaan mo, kanya-kanya tayo ng face at sabi ng Bini, ang buhay ay hindi karera. Pasasaan ba't maipapanalo mo rin yan? Like super legit and all. Katulad nung nanalo ngayon sa kasama mo, love, etong si Rolando Briones. Na taga Malabon. Nanalo siya dahil nakatutok siya sa Love Radio. Nahuli namin. Binigyan namin siya ng 1,000 pesos. Grocery package at bigas. Simpleng-simple lang, di ba? Kaya, nako sa lahat naman nakikinig dyan, lakasan na yung radyo. Baka kayo na yung susunod na mahunting namin dyan. Siya, kabisyo, ako ay exit na muna. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, na nagpapaalalang anumang drama ang pinagdadaanan mo sa buhay, kapit lang dahil ang happy ending ay nakalaan lang para sa mga taong nagpapatuloy sa buhay. Bye-bye, kabisyo! Metro's #1 Love Radio. Basic!